So guys, ayan na yung mini Pavlova. Ayan, ang meringue. Ayan. So yummy. Perfect dessert for Christmas. Ayan. Itlog na puti lang siya. Ayan, at sugar. Ayan, magagamit yun ng itlog na puti niya pag gumawa kayo ng leche flan. Hi guys! Welcome back to my channel. Today, gagawa ulit ako ng dessert. Perfect for Christmas again because Christmas is coming! And, ito siya, meringue or Pavlova. Yan, iba ang shape niya. Nakagawa na ako ng meringue. Ayan siya. Kung gusto niyo siyang puntahan kung paano paggawa ng meringue, ano lang siya, white egg lang siya. Kasi gumawa ako ng leche flan. Sayang naman yung itlog na puti. Kaya gumawa ako ng meringue or mini Pavlova. Ganyan. Madali lang to. Beat nyo lang siya and sugar. That's it. Yun lang ang ingredients. Puntahan nyo na lang yan. Again, kung paano paggawa ng meringue. Ayan siya. Super sweet siya. Tapos lalagyan lang natin siya ng fresh cream. Ayan. Ayan siya. Madami siya. So, let's get started, guys. Attend kasi ako ng party, kaya ito ang dadaling ko. Ayan. Ito, ayan. Meringue. Or Pavlova. Tapos, lalagyan ko siya ng fruits sa ibabaw. Tapos, gagawa ako ng fresh cream. Lalagyan ko siya ng 3 tablespoons of icing sugar. Kung gusto yung strawberry, you can put strawberry, vanilla, or raspberry, or kahit anong fruits sa ibabaw.
perfect siya kahit anong occasion. Perfect for birthdays, perfect for Christmas, or yung mga handaan. Ayan. So, thank you for watching, guys. See you on my next vlog. This is not a sponsored video. Bye, everyone. Keep safe, everyone. Mwah, mwah, mwah. Hugs to all. See ya.